Oh, ayun nakadali siya. Tatay Mendo, magpapalaban ulit ngayon ng gagamba. Ito yung magiging kamatch nung bawat isa. Ito, talaan. Ayan. Talaan siya na good size yan na masbate. Ayan. Kita nyo? Kulay brown na tala. Ito naman, makakalaban niya ay ayan, kulay pula. Matingkad na pula ito na medyo black. Black red to, black red. So, okay mga kagamba, wag na natin patagalin to Paglalabanan natin, black red tsaka isang talaan na brown. Ay, ito na. Titignan natin kung sino magaling sa kanilang dalawa. Aba, nagsik hands pa ha. Haha, nagsik hands pa ha. Ayan, ayan. Tingnan natin. Ayan, ito na. Tingnan natin. Aba, pati hulog naman to. Aba, nilampasan. Ayan ang laban. Ayan. Bumitaw yung yung tala. Tingnan natin kung mayroong nasugatan sa kanila. Ito, wala pang sugat. Itong tala. Medyo na-stroke ng konti itong tala. Ayan. Ayan mga kagamba. Muli, maghaharap sila ulit. Nakatisan na itong may tala. Medyo na may bandera na siya. Ayan. Tingnan natin. Kung malalagpang niya. Lalaban pa rin yung may tala. Yan mo, sinusubo niya yung katawan niya. Ayan. Nakadali siya ng pulaan. Ayan. Galing ng pulaan. Hindi niya tinigilan yung tala. Pero kumagat din yung may tala. Nakatisan yung pulaan. Nakatisan yung pulaan. Ayan. Medyo nangingintab-ngintab yung paa ng paa ng pulaan. Pero wala. Nabalot na niya yung Ayan, medyo nangingintab na nakatisan siya. Ayan, ang galing. Ayan, binalot niya. Yung tala. Pero may sugat yung pulaan. Ayan, mga kagamba. So yun, mga kagamba, tapos na naman isang laban, isang talaan, saka isang pula. Ayan, medyo humina siya ng konti, pero gagaling ito. Gagamitin ko lang to. Bibigyan ko to ng Mirtayulit o kaya Betadine. Siya na bahala magpahid ng kanyang katis. So yun mga kagamba, natunghayan nyo na naman isang magandang laban ito. Okay, maraming salamat ulit.